Assalamualaikum. Nanay panmepatiwala mga dito gusto ka naman ang mga bayamin nilang bagutali mo dupungan po ng ranaw. O tiga kamang pamanay barangay kapitan sa Arkata Baraasa. Si Dato kayo din mauday. Dia gusto ka na dinapituan. Kahit na muna sa ipito akan na Ismaili nga buya dia sirwano na. Kaso bakit gani ako oni na aragan dengar no kanasang kuan ko. Makapangguli lang ko na isa iroy nagaguna pananagan. Dito sa tangapaguluan kaya kung manaya kinibig pagkabir kan sa mga rinarinaw na sa lakawarwan saranaw perlas sa mga tes ka na yan na rumarik sa bayabaw kamataan din natin ka udibong kamar dun sa ginawa ka na kaya panto nila ka na kuya dirakan na yan kada to miga isupar na marugargang pamatay sa ito ginawa sa saranaw sayaw to puno tas naman lang batas to pamikiran ko kalitintang ideya sa suara ko kano kabayanan niyo kung pamanamang ulama hasta kung gusto Allah ta'alay da kalagay sa tilana da paawin kaya nung kusinalaga ipun sa isa na paman sa sapulo na isa po unan sa katayan na pamamakin din yung sa wasa